marami pong salamat sa ating Panginoon at binigyan po ako ng pagkakataon na makapagbahagi po sa inyo ng munting patotoo na ginawa ng Panginoon sa aking buhay. Alam niyo po mga kapatid at mga kababayan, alam po natin na ang lahat ng tao ngayon ay nagkakasakit, di po ba? At isa po ako sa nagkaroon din ng karamdaman. Pero dahil ang Panginoon po na ating pinaglilingkuran ay great physician at great healer ng ating katawan, hindi niya po tayo pababayaan. At ito nga pong mga nakaraang panahon na ito, itong November, nagpatingin nga po ako sa doktor at ako po ay na-diagnose na mayroong diabetic. At tataka nga po ako at alam ko wala naman kaming lahi nito, pero hindi po natin maiiwasan, no? Siguro marahil dahil po sa dami ng mga iba't ibang pagkain na masasarap at minsan nawawalan tayo ng control. Kaya nagkaroon po ako ng diabetic, no? Na ang blood sugar ko po ay umabot po ng 338 to 350 pa lang naman. No? Sa totoo lang po na gulat po yung aking doktora sa taas ng aking blood sugar. Kaya sinabi niya sa akin na mag-insulin ka na at lifetime na yan. Pero dahil nga po yung faith ko sa Panginoon, sabihin natin na mataas naman, hindi po ako pumayag. Kasi ang pakiramdam ko po pag nag-insulin ako parang hindi tanggap ng katawan ko Parang pakiramdam ko malala na yung sakit ko. Dahil nga po may faith ako sa Panginoon, ginamit ko po yung faith na yun. Sabi ko po kay doktora na kung pwede gamot lang muna, huwag na mo ng insulin. Kasi ayaw ko yung magkaroon ng ganong pangyayari sa buhay ko. Medyo na-stress nga po yung doktora sa akin, kaya pinapirma niya agad ako ng waiver na ano man yung mangyari, wala siya papanagutan sa akin dahil siguro sa tingin niya matigas yung ulo ko dahil ayaw ko pag-comply sa gusto niya. Pero naniniwala naman po ako na may gagamitin naman ng Panginoon sa ganung bagay. Kaya by faith po, sabi ko, sige po, pipirma po ako. At hindi pa ako magtitake ng insulin at gusto ko po gamot lang. Kasi alam ko naman ang pagpagaling unti-unti. No? At alam niyo mga kapatid, ganun nga po ang nangyari. Dahil sa na-stress po yung doktora sa akin, sabi niya, sige, basta wala akong ano sa'yo kung magkita pa tayo, kung buhay ka pa, sabi niya. At sabi ko naman, si Lord naman buhay. Kung papagalingin niya ako, papagalingin niya ako. At naniwala po ako sa Panginoon. Yun nga po nangyari na bumili po ako ng gamot, tinake ko po. Kasi sabi niya, pagka raw, tumaas pa raw ng tumaas yung sugar ko, yung blood sugar ko. Dahil di pa ako kumain, 338 na nga, tapos kakain ka pati magiging 400. Maapektuhan na yung mata mo, maapektuhan na yung puso mo, maapektuhan yung organ mo pagka gano'n nakataas. Pero hindi ko po pinangunahan yung takot. Ang pinangunahan ko po yung mga pangako ng Diyos sa kanyang mga anak, na ang ating Diyos ay makapangyarihan sa lahat. Hindi niya pababayaan ang kanyang mga anak. Although na nagkulang po tayo sa pag-alaga sa ating katawan. Siyempre, kasama po yung prayer, kasama po yung pagsisisi, kung ano man yung pag-aabuso sa katawan. Plus, siyempre, nag-take ka ng medicine, nag-take ka ng exercise, at diet pa rin, siyempre. At salamat po sa Panginoon, praise God, hallelujah. Nung nakita po kami nung sumunod na pagkakataon, binati ko po yung doktora ko. Sabi ko, doktora, praise the Lord, nagkita tayo, buhay pa ako. Sabi ko, sabi naman ni doktora, ay, di naman ganun ang gusto ko sabihin, okay? Natutuwa po ako kasi yung aking pong blood sugar,
almost normal na po. Praise God, napakabuti ng Panginoon. Wala po talaga imposible sa Kanya. Kaya kayo po mga tao na kala mo yun na yung katapusan mo, o kaya wala ka ng kagalingan, tiwala ka lang sa Panginoon. Kaya Kanyang pagalingin. Kagaya po ng ginawa niya sa akin. At ngayon po, syempre, hindi ka lang nananalig sa Panginoon. Tinutulungan mo rin yung sarili mo na maging normal yung blood sugar mo. Hindi ka na ganong malakas kumain, meron ka ng control. Kasi lahat naman ng sobra pagka sinobra mo at inabuso mo ang katawan mo, magkakasakit ka talaga. Kaya salamat po sa binigay sa akin ni Lord na kagalingan. Binigyan niya rin ako ng katalinuhan kasi alam ko na yung mga dapat kong kainin, alam ko na yung mga dapat kong gawin, at napakabuti talaga ng Panginoon. At salamat po sa pagbibigay niya sa akin muli ng kagalingan. At alam ko po, kaya ako pinagaling ng Panginoon, gagamitin niya pa ako sa malawak na gawain. At yun po yung paghahayag ng kanyang salita. At sana, mga kapatid, kayo po ay makasumpong din ng pagpapala ng Panginoon sa pamamagitan po ng pag-aaral, pakikinig, at pagsubaybay po sa programa po ito. JCLGAA po, subscribe po natin at patuloy po tayong mag-pray kay Lord na tayo po ay patuloy rin mapagpala. Maraming po salamat. All glory belongs to God. Praise the Lord and glory to His Highness. Amen. Have a blessed afternoon to everyone. Isang pagbati po bago po tayo mag-2021. Blessed, prosperous New Year po sa lahat. Ang mga taga-subaybay at mga kapatiran po namin. At marami pong salamat at umabot po tayo sa natapos po ang 2020 na nandun ang kagalakan, kapayapaan, at panibagong pag-asa muli sa 2021. Yung mga natutunan po natin sa buhay at naranasan po natin at sa pagkaroon po ng mga pagbabago, nagiging new normal na po yung mga bagay-bagay at sana po yung ating 2021, we are looking forward for 2021 na nandun muli ang panibagong yugto ng taong 2021, more challenges to come. And siyempre, kailangan muli na maging matatag yung ating mga pananampalataya, pag-asa sa Panginoon. Sapagat bukod po sa pamahalaan po, ay ang pag-asa po natin ay nasa Panginoon po. Lahat po. Kaya maraming pong salamat at bago po tayo mag-umpisa sa simpleng payak at katalakayin po natin, bago magtapos ang taon, manalangin muna tayo. Ikuha natin ang ating mga ulo. Mapagpalang Ama, marami pong salamat. Muli o Diyos, samahan mo ako sa aking pangangaral, Panginoon, sa online General Bible Study na to. Kung wala po kayo, wala ka kung magagawa. At ilagay mo sa mabuting kalooban, Panginoon, ng masalita. Tanim mo sa mabuting lupa upang ito po ay sumibol, tumubo, mag-multiply, Panginoon. 30, 60, 90 to 100 folds. Pagpalain mo kami lahat, Panginoon. Salamat po na marami sa pangalan mo, Panginoon Hesus. Ito ang aming samot dalangin. Amen. Our topic this afternoon is evangelism. Ang the winning or revival of personal commitment to Christ. Ito po yung mga nagdadala ng mabuting balita. Pag sinabing evangelist, ibig sabihin, nangangaral po sa aral ni Kristo. Sa fivefold ministry yan. Preacher of the gospel kung tawagin. Mangangaral ng ebanghelyo. Kaya pag sinabing evangelism, ang verb niyan evangelize, to commit to Christianity, to convert to Christianity. Ibig sabihin, sila po ay nangangaral patungo sa aral ni Kristo. Ito po yung mga nag-aakit sa Kristyanismo. Kaya pag sinabing evangelism, ito po yung malalaman mo kagad na ang mga daladalang aral po yan ay aral ni Kristo. Ito ang tatalakayin po natin.
In the book of Psalms 126, verse 6, he who continually goes forth weeping, bearing seed for sowing, shall doubtless come again with rejoicing, bringing his sheaves with him. Ang wikang Tagalog, siyang lumalabas na umiiyak. Yan. Na may dalang itatanim na mga binhi, ay uuwi na may sigaw ng kagalakan na dala ang kanyang mga bigkis na inaani. Ang ibig pong sabihin, kaya umiiyak po yan, dala-dala niya yung mga binhi. Siyempre po, pag nagtatanim po tayo, may mga iba't ibang dumarating. Araw, mga pestilence, umalan, minsan kunti ang ani. Kaya umiiyak po siya sa Lord na sana magiging maganda yung ani, proteksyonan niya yung itinatanim niya. Upang sa magkaganon, pagdating ng harvest time, mayroon na siyang dala-dalang bigkis na inani. Ay ganun din po sa evangelism. Ang anihin po natin dito ay hindi yung literal na binhi. Ito po yung paghasik po ng salita ng Diyos upang ang mga tao po ay magiging mananampalataya o Kristiyano. Kaya ang aral ni Kristo po ang ipinapangaral dito po. Kaya ang nais ng Lord na matuwa tayo pag tayo po ay na-convert o naging mananampalataya. Dahil ang dati nating kaisipan ay iba po. Kadalasan po at karamihan. Pero salamat sa Diyos sapagkat ang kanyang salita ay pinapakalat na po. Hindi lang sa ating bansa, kundi sa buong mundo. Sabi po riyan sa Matthew 9:37, he then said to his disciples, the harvest truly is plentiful, but the laborers are few. Noong panahon po ni Kristo, marami na pong maluwag na ang anihin. Kaya lang, kukunti lang ang manggagawa. Kahit ang ating Panginoon, ang natrain niya lang po ay 12. Pero they turned the world upside down nung nag-resurrect ng ating Panginoon. Napospos sila ng banal na espiritu, nagkaroon po sila ng boldness to preach. Kaya siya po ay namanga po ang mga buong mundo noon nung nalaganap po at na-spread ang gospel, yung mabuting balita, yung good news. Kaya dito po, panahon pa ni Kristo, sinabi niya na hanggang ngayon, konti lang po ang manggagawa, maluwag ang anihin. Ang mga tao ngayon ay talaga namang punong-puno po ng mga suliranin. Hindi na lang tayo lalayo. Itong itong pandemya na to, napakalaking dulot at dagok sa tao nito. Kaya kung wala tayong kapag-apag-asa, nako, talagang magiging tuliro tayo, magkaroon tayo ng spirit of confusion. Hindi natin alam ang ating gagawin. Pero salamat sa Diyos kasi may mga nag-evangelize, may mga nangangaral, may mga humahayo, may mga ginagamit ng ating Panginoon upang sa magkaganon ng mga tayo magkaroon ng pag-asa. Kaya ang ating Panginoon, yung unang ministry niya sa book of Matthew chapter 4 verse 19, ang unang ministry niya doon, ang sabi po ron, then he said to them, follow me and I will make you fishers of men. Ito po nung mag-ministry ng ating Panginoon, siya po ay naglalakad sa Sea of Galilee. Nakita niya yung dalawang magkapatid, si Peter and Andrew. Sila po ay nangingisda. At ang sabi niya sa kanila, follow me, and I will make you a fishers of men. Tinuruan niya po sila na mangisda sa tao, mamamalakaya sa tao. Kaya nais ng ating Panginoon na tinuturuan po tayo na hindi lang tayo abala sa ating mga sariling ginagawa, kabuhayan, kundi dalhin po natin yung ating mga talent na binigay sa atin ng Lord, na magpaturo po tayo ng kanyang mga salita upang sa magkaganon, maturuan po tayo kung paano tayo magiging fishers of men. Wala po nga na yan. Maluwag po yan. Pag sinabing fishers of men, wala pong pinipili ang Lord yan. Kahit na tama lang yung hindi ka ganong educated, kahit na mayaman ka, kahit na tama-tama lang, negosyante ka, all walks of life, open po ang gospel, open po ang pagtawag ng ating Panginoon. Kaya lang, talagang nakakalungkot dahil ang pagre-response po o sa gawain ng Lord ay nag-atubili pa yung iba.
Marami pang mga kondisyones. Kaya dito nais ng Lord na ang mga tao na maturuan ay magiging saksi. In the book of Acts chapter 1 verse 8, magiging saksi po sila. But you shall receive power when the Holy Spirit has come upon you, and you shall be witnesses to me in Jerusalem, and in all Judea and Samaria, at to the end of the earth. Pagka ito po yung panahon po na mag-resurrect ang ating Panginoon, ito ay nabili niya sa kanyang mga disciples po yan. Pangako niya po yan na magkaroon po sila ng kapangyarihan. You shall receive power. Kaya kung tayo po ay mahiyain na tinawag ng Lord, pag tayo po ay napuspos ng banal na Espiritu, magkaroon po tayo ng boldness to preach. Kasi sasamahan ka talaga ng Lord Kahit yung ma-inspire ka ng salita ng Diyos, pag nagsasalita ka na, sasamahan ka talaga ng ating Panginoon kahit na limitado lang yung kaalaman mo, siya magpupuno. Kaya huwag kayong mag-alala pag puspos kayo ng banal na Espiritu. Kasi pangako niya yan, you shall receive power. And you shall be witnesses to me in Jerusalem. Yan yung magiging saksi. Witnesses to me in Jerusalem and all Judea. Samaria and on the end of the earth. Ibig sabihin hanggang sa dulo, hanggang sa hindi mo kakilala, hanggang mag-abroad ka, labas ka ng Pilipinas, pwede kang mangaral. Ganun kahalaga, ganun kaluwag ang ubasan ng Diyos. Kaya nais ng Lord na makamtan po natin yung mga pagpapala niya po sa 2021. Malalaman po natin yan, lalakas po tayo pag nagsaksi tayo kay Kristo, o kaya kung may dumarating sa atin ng mga problema at pagsubok, siya mismo ang kasama mo para may paghugutan ka, meron kang mga patuto sa buhay. Kaya nangyayari po yung ating minsan yung mga problema po na dumarating na minsan talagang napakabigat, pero pag tayo po ay nanalig at sumunod sa Lord, siya mismo ang magpapaganyan, sasamahan niya po tayo. Kaya, ang sabi po sa book of Matthew chapter 5, verse 13, you are the salt of the earth. Alat po tayo. But if the salt loses its flavor, how shall it be seasoned? It is then good for nothing but to be thrown out and trampled underfoot by men. Kaya pag ikaw ay naging mananampalataya at na-convert into Christianity, talagang maraming pagbabago at maging yung mga nakakilala sa iyo, magtataka po sila. Kasi may maraming binago sa iyo ang ating Panginoon. Kasi nga, nag-aalat po tayo. Alam nyo ba na ang mundong ito ay matabang na? Matabang sa pag-ibigan, sa relasyon, magiging minsan, yung iba nawawalan na pong pag-asa. Kaya sabi dyan, kung ang alat ay nawalan yung kanyang pag-aalat, paano po magagamit din to? Baliwala ito. Ang ibig po sabihin, ang gusto ng Lord, pag tayo po ay naging Kristiyano at mananampalataya, nag-aalat po tayo. Pag yung ginawa sa atin ng Lord, kailangan maging patuto po natin doon. Nung una, tayo po ay maraming binago sa atin, kaya nakikita po nila yan. Kaya sa susunod na verse niyan, you are the light of this world, sa 5:14. You are the light of the world. A city that is set on a hill cannot be hidden. Yan. Sinabing light po, yung tao po yan na nagbago. Nung naging mananampalataya, nung nahasikan siya ng salita ng Diyos, yung kanyang pag-ugali, yung kanyang karakter, yung pagkakilala sa kanya, may pagbabago. Kaya yung mga tao po ay namamangha sa pagbabago. Kasi ang pwedeng magbago lang sa tao, unang-una, ang sarili niya. Pero ang pinakamatinding pagbabago ay sa Diyos. Kasi pag sarili mo lang nagbago, ay may tendency po yan na pabalik-balik po yan. Pwede naman baguhin natin yung sarili po natin, pero maganda po yung pagbabago na galing sa salita ng Diyos, na galing sa kapangyarihan ng Diyos. Yun talagang yung mga kasalanan po natin, kaya natin talikuran. Kasi tutulungan tayo ng ating Panginoon. Kaya nga, pag nag-ilaw na po tayo sa mundong ito, pag nagliwanag na po, nakita nila yung pagbabago ng buhay po natin. Talagang huwag natin ikahiya. Meron pa tayong patutuo na ang nagbago sa atin, ang salita ng Diyos, ang kapangyarihan ng Lord, ang banal na Espiritu, at yung evangelism, yung nagdala sa atin, yung pangangaral, yung mga man of God, yung mga nagdadala ng mabuting balita, yun yung mga ginamit ng ating Panginoon.
How to evangelize? Sino bang hahayuan po natin? Tingnan po natin ang 2 Peter chapter 3 verse 9. Ang 2 Peter chapter 3 verse 9. The Lord is slack concerning His promise, as some count slackness, but is long-suffering toward us, not willing that any should perish, but that all should come to repentance. Biro nyo, kahit na marami tayong mga kakulangan, kapalpakan, nandun pa rin ang pangako ng Diyos. Ang akala ng iba, ang Lord, pagka may hiningi ka o may pagsisisi, magbabago tayo kagad. Hindi, iba po ang way ng Lord. Sinabi po yan sa book of Isaiah, my ways are not your ways, and my thoughts are not your thoughts. Kaya sabi po niya sa wikang Tagalog, the Lord is not slack concerning His promise. Hindi mabagal ang Panginoon tungkol sa kanyang pangako. Kaya pag nangako ang Diyos, na pag sumunod po tayo, ay i-bless po tayo, talagang i-bless tayo ng ating Panginoon. Kasi, ang Diyos ay Diyos, hindi siya tao na pwedeng magsinungaling. Kaya pag sinabi niya na yung pangako niya na i-bless tayo, maghintay lang po tayo. Na gaya ng kabagalang itinuturing ng iba, kundi matyaga sa inyo na hindi niya ibig na sinuman ay mapahamak, kundi ang lahat ay dumating sa pagsisisi. Minsan may mga turo sa atin ng Lord sa ating mga problema. Kung napapansin niyo po, pag mananampalataya ka na, yung problem turn into blessing. Sa kabila ng mga dinadanas po natin, natututo po tayo at tumatatag po tayo. At tinuturuan po tayo ng Diyos kung bakit natin naranasan at dumarating yung mga ganong problema. Mayroon pala paalala ng Diyos sa atin, o kaya paalala na tayo ng Lord na magbumaba, maging mabait. Kasi pag lagi tayong answered prayer na lagi, ay madaling tumaas po ang tao. Pagpalain ka ng Diyos. Pero kukontrolin ng Diyos kung mapapahamak ka. Ganun lang po yun. Ayaw ng Lord na may papahamak. Kaya yung iba, huwag kayo mag-alala. Kung wari, nag-evangelize kayo, tagal na. Tapos hindi sila natututo, huwag sila pagsawaan. Pag-pray nyo, lalo na yung mamahal nyo sa buhay. Mamahal nyo sa buhay yan eh. Darating ang panahon, di naman mawala ng kabuluhan po yan. Sinabi po yan sa Corinthians 15:58 na huwag tayo matinag. Kaya yung ating ginagawa ay hindi mawawala ng kabuluhan. Kaya huwag tayo magsawa na mag-evangelize, umayo, mangaral. Yan ang nais ng ating Panginoon. Sino ang pangaralan natin? Sinners and unbelievers. O yung mga makasalanan, yun yung pupuntahan po natin. Yung mga hindi naniniwala sa salita ng Diyos. Yung mga lost believers. Yung mga nawawala, nangihina na dating mananampalataya, nawawala na po sila. At higit sa lahat, yung mga backsliders. Mga backsliders po, may alam ng salita ng Diyos yan. Kaya lang, hindi po sila nakapasa sa mga pagsubok. Kasi in-expect nila masyado, pag nasa Lord ka na, talagang laging payapa, laging may kagalakan. Totoo po yun, kaya lang, may dumarating na bagyo, may dumarating na pagsubok. Hindi upang subukin tayo ng Diyos, hindi upang umalis tayo sa pananampalataya, kundi upang tayo po ay subukin para magiging matatag po tayo upang sa magkaganon, lalo tayo magtiwala sa Kanya. Pag nangusap sa atin ang kanyang salita o sa pamagitan po ng mga lingkod ng Diyos, doon tayo tumatatag, mayroon na po tayong mga patutusang buhay. So, itong mga backsliders na ito, ang sabi po ng Bible, pag perfect love yan, at bumalik ang mga backsliders, yung mga nawala, nako, maraming matatakpan ng kasalanan. Ibig po sabihin, marami nang ginawa yan, marami nang napisod dyan, marami nang sinalita, pero pag pabalik, maraming natutuwa. Higit sa lahat ang natutuwa ang Diyos. Kaya matatakpan lahat yung mga kasalanan, yung mga maraming kasalanan, mapupurgive, mawawala, mapupurgit na po yan basta nagpatuloy po siya at nanumbalik siya sa ating Panginoon. Kaya dito po, ang nais ng Lord
who will evangelize? Sino po ang mag-evangelize? Siyempre po tayo na tinawag ng ating Panginoon na na-convert into Christianity. Kasi may patuto po tayo. Kumilos ang Lord sa ating mga buhay. Mayroong kanyang salita, Matthew 20:16-20. Then the 11 disciples went away to Galilee, to the mountain which Jesus had appointed for them. When they saw Him, they worshiped Him, but some doubted. Ibig sabihin, ito po yung pagre-resurrect ng ating Panginoon na hinabili niya sa kanila, napunta kayo sa bundok. Doon ko ibibigay sa inyo yung banal na Espiritu. And Jesus came and spoke to them saying, all authority has been given to me in heaven and on earth. Nung nag-resurrect po yan. Ibig sabihin, huwag na kayo mag-alinlangan. Bakit? Lahat ng kapamalan ng kalangitan, ang kapangyarihan ng kalangitan at kalupaan, binigay niya na sa akin. Kaya nga siya yung Diyos eh. Siya yung Panginoon natin eh. Siya yung God na tinatawag sa Old Testament. Siya yung Spirit po eh. Siya yung bumaba eh. Pinakilala niya nga sa lahat ng tao nung pag-resurrect niya po eh. Yet, yung other doubted, mga disciples yun na 11. Sino kayang nag-doubt doon? Di natin alam. Ang Diyos lang ang nakakalam, ang Panginoong Isus lang. Sabi niya, huwag na kayo mag-doubt. Why? Because all authority has been given to me in heaven and on earth. Kaya ito yung Great Commission eh. Kaya nga, kung nasa lahat ang aking pamalan, mula sa langit at kalupaan, umayo kayo, go, therefore, and make disciples of all the nations. Yun. Yun yung natin, yun yung commission natin. Hindi omission. Yung mga hindi gumaganap po dyan, inu-omit po nila yan. Pero tayo po na tunay na disciples ng Lord na nag-evangelize, kahit na nung para ng ating Panginoon, nag-evangelize tayo saan? Ang daming para ng Lord. Mga kamag-anak, kapitbahay, minsan ginagamit po tayo sa mga wedding, sa mga child dedication, business dedication. Marami, kahit sa funeral service. Nandiyon, ipapangaral po. May papangaral po ang salita ng Diyos sa anumang paraan, sa iba't ibang kapanahunan. Kasi walang limitation po yan. Kaya sabi niya, go ye therefore and make disciples. Hindi yung sinabi na make members. Make disciples. Kasi kung members, medyo, hayaan mo lang maging member muna. Pero huwag kang magsawa na turuan hanggang magiging alagad po. Pag sinabing of all the nations, walang limitasyon yan. Anong race, anong lahi, anong lugar, anong pag-ugali niyan. Huwag kang magsawa. Ang sabi niyan, make disciples of all the nations. Hindi mo na kailangan na umikot pa sa buong mundo. Meron kang sariling world. Meron kang sariling mga kabarkada. Meron kang sariling jurisdiction. Kaibigan, kamag-anak. Baptizing them in the name of the Father. Dala-dala natin yung gospel. Yung mabuting balita po yan, yung baptism. Bautisma natin sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Banal na Espiritu. Ang baptized dyan, yung pangalan ng Ama. Pangalan ng Ama, si Jesus Christ. Pangalan ng Anak, si Jesus Christ. At ang pangalan ng Holy Spirit, si Jesus Christ. Kaya yan po ang dala-dala natin na mabuting balita. Teaching them to observe all things that I have commanded you. Turuan silang lahat. All things. Hindi partial all things that I have commanded you. Kaya hindi nagkulang yung mga lagat. Kaya nga sila po ay minartir. Kaya nga sila po ay pinahirapan, pinarusan, pinagpapatay. Bakit po? Kasi all things that I have commanded you, hindi sila talaga uminto. Lalo na nung napospos po sila ng banal na Espiritu, tapang nilang mangaral. Kahit na pagpapatayin sila, kahit na parusahan po sila. Kaya nga naiwan lang po si John de Bilab Kaya nga siya po tinapon sa island of Patmos. Kaya sabi ng Lord, and I will be with you always, even unto the end of the age. Pagka tayo po ay umayon, sumusunod at nagtuturo, sasamahan tayo ng Lord hanggang sa kabilang buhay Hanggang, ibig sabihin yung at the end of the age, hanggang buhay ka, hanggang mamamatay ka. Yun ang ibig sabihin. Kasama mga Lord hanggang sa kamatayan. Did you not know that our God preserve our souls? Precious is the death of His saints. Sinabi niya sa Psalms. Kaya nga, nalulungkot ang Lord pagka nawawala yung mga mananampalataya
Ganun din po yung mga buhay. Nalulungkot pag mabait po, pag mananampalataya. Maraming nangihinayang. Pero ang Lord, ganun lang talaga ang takta niya. Pero ibig po sabihin, sasamahan ka, natutulog ka lang doon at the end of the age. Ganyan po ang pangako ng ating Lord. Kaya, ang sarap magiging mananampalataya. Pangako ng Diyos yan, pag nag-evangelize po tayo, dala-dala natin yung mabuting balita. Ako, ang sarap. Matthew chapter 8 and verse 33, should you not also have had compassion on your fellow servant, just as I had pity on you? Ito po yung dalawang alipin. Yung alipin po, tapat. Yung isa, hindi nagpatawad po. Kaya gusto ng Lord, tayo po na nag-evangelize, dala-dala natin yung habag. Hindi po yung magaling tayo. Hindi yung talagang mataas tayo. Ayaw ng Diyos yun. Habag, ang nais niya. Hindi yung ahing, hindi yung ano natin. Magandang sacrifices, pero obedience is better than sacrifice. Nais ng Lord na maging matapat po tayo, sumusunod po sa Kanya. Meron tayong mga compassion. Should you not also have had compassion? Habag po yan, nais ng Lord. Pag nag-evangelize tayo, dala-dala natin yung habag, yung awa. Hindi yung magaling yung aming pinuno. Kami yung kilala. Kami yung marami. Hindi po ganun. Kaya may compassion po tayo. Maganda po yung magaling. Gusto ng Lord yan. Pero wag tayong magmataas. Lahat po ng kalwalatian ay sa ating Panginoon. Pag binlis niya po tayo, sa Lord po yan. Bakit? Wala naman talaga tayong dala-dala pagka tayo po nawala sa mundo. Buwanan po natin lahat yan. Sabi nga sa Book of Job, lumabas ka na sa mundo ito na wala, babalik ka rin ng wala. Dito po sa Mark chapter 6 verse 34. Motivation. Pag tayo po ay nangangaral, kailangan namomotivate po tayo. Ibig sabihin, sinasamahan tayo ng ating Panginoon. Yung kapangyarihan niya, mararamdaman mo, yung healing, yung pag tinando mo yung kamay mo, gumagaling talaga. And Jesus, when He came out, saw a great multitude and was moved with compassion. Tingnan niyo po. Talagang nahabag po siya sa dami ng mga tao na talagang nais na mapagpala because they were like sheep not having a shepherd. Wala silang, natulad po sila ng mga tupa na walang pastol. So He began to teach them many things. Nahabag po siya. Nanlulupay-pay, mga pagod, mga tuyok. Alam niyo po, mga minamahal, ang mga mananampalataya ay tuyot, ang mga tao ay tuyot pag walang Lord yan sa buhay po nila. Talagang malungkot yan, crying in the outside, laughing in the outside, may kasabi niya, laughing in the outside, but crying in the inside. Gusto ng Lord, may in and out yan. Pag masaya tayo sa labas, ganun din sa loob. Pag may payapa tayo sa labas, ganun din sa loob. Hindi natin may kukublihan sa ating Panginoon sapagkat alam niya ang mga puso po natin. Kaya pag tayo po ay nag-evangelize, nangangaral, humahayo, kailan dala-dala natin yung habag. Kikita niyo po, talagang makakilos ang knowing therefore the terror of the Lord. 2 Corinthians chapter 5 verse 11. Okay. Knowing therefore the terror of the Lord, we pursued men, but we are well known to God, and I also trust are well known into your conscience. Tagalog po, yamang nalalaman ang takot sa Panginoon. Yan. Ay iba kasi pag may takot po tayo sa Lord, inihikayat namin ang mga tao. Ngunit kami ay hayag sa Diyos at ako'y umaasa na kami ay hayag din sa inyong mabuti. Nung nangangaral po sila, Pastor Pablo, transparent, walang tinatago. Kung ano yung ugali nila sa harap, ganun din sa likod. Kasi hayag po sa Diyos yung kanilang ginagawa. Nais din nila, nahayag sa tao yun. Makita yung patutuo nila na nagbago. Na makukonsensya po sila sa mga utos ng ating Panginoon para ma-convert po sila, para magbago po sila. Kaya dito po, nais ng ating Panginoon na itong 2021, para mapagpala po tayo. Sino bang may karamdaman? Gagaling ka talaga. Pag humahayo ka, lalo na pag ikaw ay tinawag ng mananampalataya, may gagawin ka. Lalo na ngayon, pandemic, ang hirap kumilos, yung iba takot. Umano kayo sa mga kaibigan nyo,
Ihakbang nyo ang inyong mapa. Huwag kayong mag-stay dyan. Para sa magkaganon, makakilos ang ating Panginoon. Nais ng Lord na umayo tayo, mag-evangelize tayo. Sa 2021, kung loloobin ng ating Panginoon, kailan nag-grupo tayo. Dumadami po tayo. Nais ng Lord na maraming maligtas. Malapit na pong darating ang ating Panginoon. At maraming po salamat po. At napantyagan nyo kami na manood po at dumadami naman po ang viewers po natin. Salamat sa Diyos. At lagi niyong panalangin din po kami ang inyong palikod at kasama po namin yung mga mananampalataya sa GCLGAA, Jesus Christ Love God Above All. Sa mga viewers po namin, salamat po sa pagtsatsaga po ninyo. Ibig po sabihin, maganda po kasi Word of God to, hindi mawala ng kabuluhan. Pagdating sa ating Panginoon, hindi po mawala ng kabuluhan yung oras po ninyo sa panonood. At susunod lang po kayo sa araw, kapagpala po tayong lahat. Purihin ang Diyos, marami pong salamat o Diyos. Hallelujah, natapos po namin 2020, kahit na may pandemic, Panginoon, nakaraos po kami, ingatan mo po kami, naramdaman po namin ang iyong pagkilos sa aming mga buhay. At ganoon din, sa darating na 2021, at marami na namang mahamon sa buhay naming harapin. Samahan mo po kami, Panginoon. Nawa, Panginoon, maging matibay po ang lahat ng mga nanonood. Ang mga mananampalataya, proteksyonan niyo po sila. At sa darating na 2021, ang pag-iingat mo, Panginoon, at ang iyong kaloratian ay makita sa aming mga buhay. Makasunod po kami, Panginoon, sa iyong mga utos, Panginoon. Salamat po sa mga pagpapala mo at biyaya mo. Ito po ang aming samot dalangin at ibinabalik po namin ang pasasalamat sa matamis na pangalan ng aming Panginoong Jesucristo. Amen.